Hello guys! Kumusta po kayo? Saan mang sulok ng mundo po kayo ngayon? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa video ito ay ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng end screen sa ating mga videos. Magandang idea po yung end screen kasi karagdagang views po yun sa ating mga video at saka karagdagang subscribers at supporters na din sa ating channel. Kung gusto nang malaman guys, umpisahan na po natin. Yung una po natin gagawin, pupunta po tayo sa Chrome. Search po natin yung YouTube Creator Studio. Make sure lang po natin na nakalagin po tayo sa ating YouTube. At dapat naka-desktop site po yung ating mga cellphone kung cellphone lang po yung gamit natin. So, dito po siya makikita sa tatlong tuldok sa itaas. And then, i-click po natin itong desktop site. Maliit po siya kasi CP lang po siya. So, yung gagawin natin, zoom in, zoom out po tayo. I-click po natin itong login. Ganito po yung itsura niya. Zoom in muna tayo. Punta po tayo sa ating mga content video. I-click po natin itong sa gilid. Ito po yung mga video na in-upload natin sa ating channel. So, pipili po tayo dito ng video na gusto nating lagyan ng end screen. Yung paglagay ng end screen guys, parang or same process lang siya ng paglagay ng ad cards. Sa mga wala pong idea kung paano maglagay ng ad cards, meron pa akong content dyan sa ilalim. Sa description box, pakiclick na lang po ng link para meron po kayong idea kung paano. So, itong una, lalagyan po siya natin ng end screen. I-click po natin itong video. So, zoom out muna tayo. Dito sa gilid, meron siyang end screen. So, i-click po natin itong end screen. 15 to 20 seconds na patapos na po yung video. So, dyan po tayo maglalagay ng ating end screen. Ito pong line na to yung ating guide. Dito, pipili po kayo kung anong gusto nyong ilagay. Pili po kayo kung gusto nyo maglagay ng one playlist, one subscribe, or one video, one subscribe. Hindi kaya 2 videos, or one video, one playlist, or one video, one playlist, or one subscribe. So, mas maganda itong one video, one playlist, at saka one subscribe. Kasi hindi sabing one videos lang po natin yung mapapanood nila. Pag mag-click nila yung playlist, karagdag views din po yun sa atin. Saka yung sa subscribe, automatic makapag-subscribe din po sila sa atin pag nagustuhan po nila yung ating mga videos. So, i-click po natin itong one video, one playlist, at saka one subscribe. So, ayan na siya guys. Pwede po natin siyang adjust kung saan po natin gusto ilagay. Hindi siyang adjust. Pwede mo siyang adjust siya ganyan or depende po sa inyo. Pero yung sa akin, ganyanin ko lang po siya kasi yung outro ko is parang end screen siya na type para mag-appear siya doon sa outro ko yung video. So, ganyan po siya. I-click po natin itong box na ito. Pili po tayo dito ng video na ilagay natin doon. Ito po siya. Click ko. So, andyan na siya. Yung sa playlist, i-click din natin itong box. Tapos, punta tayo dito sa gilid. Pipili po tayo dito. So, limbawa itong tutorial videos yung ilalagay natin. So, andyan na siya. And then, yung subscribe button, andyan na rin. Try ko muna guys, i-play guys ha. Naka-end screen type yung outro ko. So, adjust ko lang muna. I-move ko to dito sa box. Ito, i-move ko din. At saka ito. So, ito na po siya guys. Pagkatapos, pag okay na po siya,
I-click na po natin itong save sa itaas. Okay na po yun guys. Nalagay na po yun doon. Back na po natin ito. Try po natin siyang tingnan sa ating YouTube channel. Close na po natin ito. Punta po tayo sa YouTube. Click po natin itong logo ng profile natin sa itaas. Then ito na po siya yung ating channel. Click natin itong videos. Try po natin ito guys. I-click yung video na nilagyan natin ng end screen. Wait lang guys. Move lang po siya natin banda doon sa dulo. Kasi yung purpose po natin ay para makita lang po yung linagay nating end screen. Kung nakikita nyo guys, naka-appear na doon sa last part yung linagay nating end screen. Ganyan lang kadali maglagay ng end screen sa ating mga videos. Kung nagustuhan nyo man yung aking binahagi ngayon, pakiclick na lang po ng subscribe button dyan sa ilalim at pakipindot na lang din po ng notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless.